bahay guys. Medyo mainit sa labas. 5 PM pero ang araw ay masyadong patag. It doesn't disturb you. Is that light? Too much. Yun, Shell, gas station. Andito na kami guys. Halos araw-araw nalabas kami ng bahay. Dahil sa coronavirus, kung nakikita niyo yung mga laptop may papel, ibig sabihin bawal hawakan. Babe, close. First time ko din dito sa mall na to. Sabi ni boyfriend, halos karamihan dito ay close. Kasi nga gawa ng coronavirus. Selected na butik lang ang bukas. Many minutes later. Guys, pati ang parking may bayad. This one? En sånn på 1 megamillion og en faksfolier. Dog accessories. My goodness. Akala ko ay naligaw na ako. Kanina pa ako ikot ng ikot, tinanap ko si boyfriend. Nasa kabilang side lang pala. That is fake, yes. A little bit too red. That one. That one is good. Naantay ko guys yung boyfriend nag-CR. Hindi na ako sumama. Tagal namin nagpaikot-ikot. Naligaw na ako. Kahanap kay boyfriend. Ngayon 7 o'clock na rito.
pupunta naman kami sa grocery bago kami umuwi. Andito na kami guys, walang gaanong tao ngayon. Normally talaga guys, nag-grocery kami ng maramihan kapag Friday. Sunday is closed. Rest day ang mga grocery. Huh? Meron din guys na hipon. Luto na per kilo. Two hours later. Labi na kami guys. Binili ako ni boyfriend ng loto. Iniiwan ko lang kung may panalo. Parang pareho lang dyan sa Pilipinas. Kaso mas malaki ang premyo nito. Tapos mas mahal din naman kasi. Kapag may tatlong pare-pareho yata ito, dalawa. Hindi ko maintindihan kung ano nakasulat eh. Andun si boyfriend sa taas. May ginagawa. Asya, mamaya, sasabihin ko na lang sa inyo kung may panalo ako o kung wala. Pakita ko na lang sa inyo. Hanggang dito na lang yung vlog ko. May gagawin pa kasi ako. Yung mga pinamili namin, hindi ko pa naayos ng maigi. Hindi na ako nag-vlog kanina kasi lobat din naman kasi yung phone ko. Ayun nga't naka-charge. Thank you for watching. Kita-kita tayo next video.